Kakaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Ako na palan. Paguna ko bako patandali. Pangyari sa maabaka. Nadakop. Pigihiling ko kaya na sa mga old bagang pelikula ni Dolphy. Nagigiulok ako. Sa mga pelikula baga ni Dolphy na ang partner niya si singan sa Halabangko ko, singan ito. Si Babalo. Buda si Saro Pasuda Kulandungo. Si Seto, Panchito. Kaya kung maginibo mga tugang sabay, gusto ko mag-relax. Bigabalikan ko sa mga pelikula na Dolphy. Nasa YouTube baga. Pangwara ki stress sa buhay. Tang stress baga, nakakakulog ki lawas. May pigiiling ako. Pangyayari. Hello. Hi. Hello. Hello po. Hi. Hello. Good afternoon. Mga Facebook lovers. Mga naka-Facebook. Good afternoon. Kumusta ka mo? Ayos ba? Ayos ba kayo riyan? Kumusta mga kaibigan? Ayos ba kayo riyan? Baka may kanta kanyo na di. Mga anong pagsasama? Ako'y nasasabik na. Kumusta mga kaibigan? Ayos ba kayo riyan? Good afternoon. Hi. Damarian. Merindal na. Good afternoon, Tabi. Kita mga kababayan sa probinsya Canalbay. Good afternoon, Daraga. Good afternoon, Tabi, Legazpi City. Good afternoon. Dali mo na. Bila ka nga na mundo. Oy! Ano na ni John? Kuya John, oh. Ay, sus ko. Masamang balita to. Biglang luminangkaw na naman sukasukan COVID. Mga tugang sa probinsya Canalbay. So, kabikulan, may dagdag kitang 289. Nagsuro silensyo sa na June. Tapos, mga tugang niya na aldaw, 112 tabi sa Albay. Sa 112 na iyan, mga tugang 30 po ang sa ginubatan. Alam mo ni Junior, 30 po mga tugang sa ginubatan, 18 po sa Daraga. 17 sa Legazpi City, 14 po sa Kamali, 6 sa Santo Domingo, tig-5 ang Libon Buda Ligaw, tig-4 ang Bakakay Buda Malinaw, tig-2 ang Malilipot Buda Uwas, tig-sararon Manito Piodoran Pulang Gitabako City Buda Tiwi. Nailing na nindo yan, gari. Ano nga, kamo daw na nagdadago niyan ang pag-analyze kayo. Nata initarog ini kayo ni. Ano ba bagang mga filosopo maising kunain nga sa may bakuna na saka nga yan nagparadakol sa COVID ang pagtubod ninda sa bakuna yaon sa COVID. Ako po arog kayan. Mga tugang ano yan nagdakol sa COVID tan tao nasa luwas na.
Dakol na ang convergence, mga tugang na pinagigibukan tawo, may laog na sa opisina, nagtitiripo na kita sa mall, nagkakarao na kita, di ba? Nag-aarampangan na. Kaya makaskas po ang ulakit kan COVID-19. Nailing mo na yan, ha? Sus, kunagulpi so ginubatan, 30, so ginubatan, agadan daw kayo ni Jim, agadan mo daw tabi Jim reaction kayo ni, ha? Si Mayor, Mayor Gemma Onghoko, 30. O naka-granular lockdown bagang ginubatan. Buda sa Kamalig, 18, o sa Daraga, 18. Sa Kamalig, 14, 17 po sa Legazpi City. Ano na kita? Ano kan? Di ba kasi nagkakatararaman? Gari mga tugang bali wala naman sa nasa tuya bagaan COVID ta. Malanganin dapat niya kita magpadagos na nga kita kan sa tuya ngaya na negosyo. Buda magpadagos na nga kita kan mga dapat ang giribuhon. Maski ngaya may COVID. Saka, paano na ini? O di, kung tamaan mga tugang kan COVID, ijampuan sa tuya na problema. Imagine na, ang sa bilog na probinsya Canalbay, kadakol tabi na kaso, mga tugang susugyan. Sa latest tabi na report, no? Mga tugang kan sa tuyang diagnostic laboratory buda kan Department of Health. Ha? Yung mga nagkakatara, mapiesta. Ang pagpiesta mga tugang para sa mahal na patron, kita man na mga tao. Gusto taman mga tugang na mag-enjoy, nagduduruman kita sa kunsain. Di ba? Maduruman sa Dolomite, lalakaw-lakaw dyan sa mall. Kunsay na dahi kibang mga tuyo. Di ba? Dahi kitang tuyo, yaong kita dyan sa mall. Siyempre nga, mag-uruan wine, yan. Di ba? Dakulo na kaya kitang rason na medyo, di ba? Mga justifiable. Sa iba po, kanya-kanyang rason. Paano yan? 30 sa ginubatan, 18 sa Kamalig, 17 sa Ligas, ito, uliton tabaga mga wala, 14 yung Kamalig, 14 tabi mga tugang so Kamalig. Uliton ko tabi, sa ginubatan 30. Ginubatan 30, tapos sa 18 sa Daraga, 18 sa Legazpi, 14 sa Kamalig. Sa Catanduanes tabi, sa Camnorte 8, Camarines Sur 106. Catanduanes 2, Masbate 0, Sursogon 61. Nabirigla sa na Junior, ilan mo kan mga inot, ang mga dakulo na kaso, mga tugang ang Sursogon City. O nyo, nagbigla naman, Irusin Sursogon, 24. Irusin Sursogon, mga tugang 24. Ang medyo masaklap digdi. Di bali ko ta may COVID, basta dahil kinagagada, na masaklap di Junior, tanggadan para mo kumpira, 17. 17. Mga tugang anggadan, mga tugang sa Bicol Region. Kung ini susurat mo mga tugang, kung akon masurat kayo ni kang akon reporter, akon ma-report kayo, yan ang pinakamagabat kong anggulo. Nanginot ang banwaan kan ginubatan sa may pinakadakol na panibagong kaso ng COVID-19 ngunyan aldaw. Sigon sa report na ilinuwas kan Department of Health, nagsasabi na ang ginubatan may 30 kaso. Sinusundan ini kang munisipyo kan Daraga na may 18, asin naka isa katulong pwesto ang Legazpi City na may 17, asin 14 sa Kamalig. Diba? Ay, naku. Anyway, yan tabi mga dapat na ingatan siyempre may negosyo na bagangon yan. Kaya ang mas ayan na dapat na yan ang mas dapat permitultul ang pagkaso kasi bago may tinin ako diyan sa may saod. Ta sumas yon nasa ngimot, luwas o dungo. Naghatsing. Paghatsing niya kadalagan tulo sa kupaharayo. Alangan naman ang tambay ka duman, di ba? Alangan naman ang tambay ka duman sa hatsingan niya. Di mo alam kung ano ito. Ay, sus ko. Ang ginubatan baga naka-granular lockdown, di ba? Naka-granular lockdown. Pero
pag sinabi pong granular lockdown, dahil man po nangahulugan na daing movement ng tao sa mga essential needs, essential goods na nagtatrabaho. Bigutugutan tabi yan. Di ba? Di ba? Sa na magluwas. Okay. Ito ka sa official na is kwang kandiyo eh. Kung may na-advance na akong igwan na akong na-advance na ibang taga-kwanday pa. Okay no? O ni mga tugang ang follow-up tabi ni Ate Ange Galero, may kinaraman sa nangyari na, ano ini, by bust ini o search warrant. Issuance tabi kan search warrant sa barangay Sabang. Barangay Sabang, kan Legazpi City. Ala na, sa Sabang, balik na naman sa istorya tungkol sa droga. Kaso bago po may ginibo na na-issue na search warrant ang mga personalized kan Philippine Drug Enforcement Agency. PDEA, kasarabay tabi mga tugang ang pulis. Ano? Aramon tanawan detalye kaya. Mga tugang ikim-ikim tabi ni Ange Galero. Garong yung marot naman ikim-iki. Ange, good afternoon. Come in. Good afternoon, VP. Good afternoon sa mga parantabay. Sarong drug din, anom na personalidad, ang arestado sa ikinasar na search warrant operation kan pinagsabay na pwersa kan PDEA Bicol, Masbate, Albay, as in Legazpi City Police Station sa Barangay Sabang, Legazpi City. Ngunyan pa sa naining mag-alas 2 nin pagkahapon, as in 15 gramos nin illegal na droga, partikular na ining pagtutubo ng Shabuan na recover. Sa impormasyong ipinalawas, ngunyan nga pagkahapon kan PDEA Bicol, as in PDEA Albay, sa paagi ni Provincial Officer IA3 Noe Brigel, ikinindosir nindaan operasyon sa Zone 2 kanasang bitan ng barangay, kung saan ang mga naarestar na midbida na si Rogelio Esplana, 60 anyos ini, si Roman de Guzman, 37 anyos, Alex Duran, 29 anyos, Jerwin Rosano, 42 anyos, Ernesto Evangelista, 53 anyos, asin Mansarong Aaron Ahero. Sa nasambitan ng pagkondusir ni na search warrant operation VP, 15 na pedaso ng heat shield plastic sachet na may laog ng crystalline substance na pagtutubo ng Shabuan na recover kan mga otoridad mantang siyama na nakabukas ng sachet na may laog man girarin ng Shabuan na dugang pang nakuakan mga otoridad. Apat pang bukas na transparent plastic sachet alagad wala ining laog ni na Shabu asin man lain-lain pang drug para paraphernalias ang nagkuroa kan mga miyembros kan otoridad partikular na kan PDEA Albay ngunya na pagkahapon sa nasambitan ng lugar. And susog sa initial nindang pagkondusir ng eksaminasyon sa mga nakupiskar na plastic sa sachet ni Sabunag may bunga nining gabat ng 15 gramos sa lagid sa mga oras na NVP patagos kita nakikipag-coordinar kay mga cotton talento ang tagapagtarangkan PDEA Bicol kun piraso estimated na street value kan mga nagkakaroon nindang ebidensya ni Shabu dyan sa Barangay Sabang. And susog pero na tabi initial anso, peraso initial na gramo? 15 gramos. 15 gramos? Yes. 15 grams? Okay. Ano pa sa yung mas nagabos-gabos ano? Yes, Ano sabi mo kasi may ligaw sa dengog sa mo na drug den o Drug den, VP. ano arog ka tong term drug den ang ginamit kan mga otoridad? Susog sa PDEA Albay VP. Haluin na nila pinagbabantayan ini lugar na inidigdidaan usually nangyayari na transaksyonin palitan ng droga. Partikular na division syudad kan Legazpi kung ka digdi inipinang konsideran nila sarong drug den sa Barangay Sabang. I see. Okay. Haloy na ini na nag-operar sa Sabang? Yes, VP. Nangyari sa Mabakari? Ay, sus ko. Di, yan pala. Agad daw, ay, garing sa kwa na si Lowens na lang? Agad ang tadaw kireaksyon kan yan naman si Kapitan Kagawad, ano yan? Kagawad, siya nga nini? Kagawad, siya nga ni sa Liga? Si Maing? Si Maing. City Councilor Maing Constantillan. Magandang reaksyon. Si Lowens na langan magkakakireaksyon sa Janapon o bago sa aga. Yes. Iyo, pero kung Pero ganyan hapon makuha ni Lowens, mas maray na ganyan ma-interview si Kap Maing. Taga sa Sabang ini, ito si Rogelio Espan, ining 5 na iba pang kay ribahan duman tingko-consider nilang drug den visitor, posibleng may transaction during that time na nag-igos din operasyon. Ayan, okay. So, bit-bit kan mga otoridad si suspect, ano?
Yes, idadaramin din ni VP sa Regional Crime Laboratory Office, Campo General Sinola. Subject for examination, tapos kasaad na sa kusudyakan legal sa PNP or kay sa Opo. PNP Bicol. Mantang sabi ninda, mahampangan mga personang ini sa pagbabayala sa Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Oh, okay. Pero nga iso nadara? Saro man sana? Nadara. Pirang persona ito nadarang persona na Anong arestado? tabi-VP? Ha? Anom. Anong nga nito, no? Pagkailan ito ng mga pangaran? Rogelio Esplana. Iyan sa subject of search warrant operation. So, kasurat sa search warrant, okay. Oo. Kasabay duman si Roman de Guzman, Okay. Alex Duran, Oo. Jerwin Rosano, Oo. Ernesto Evangelista, tapos Aaron Ahero. Ayan, okay. Pero ang nakasabay naman sa search warrant na pangaran, dua? Inilang VP na si Esplana, siya lang sa subject of search warrant. Kaya lang pag abot kang operasyon, natagbuan na yaw nining 5 drug den visitor din eh. Nagduman sa mga ining mga ibang keriba, so 5. Yes. Nadakop. Oo, kaya imbestigaran tapos. man garari ini. Sa porsyento magpaliwanag. Tama. Sa porsyento magpaliwanag kung natayaon sila duman. Di ba? Pagyaon ka dyan, kapos ka mo kulat, ano yan? Kaya ba ka na? Gabos ka mo kolesterol. Collateral. Di ba? Collateral. Kano yan? Object of the crime. Kaya Yeah. papatunayan mo sa husgado na ika, pag kung ano, bago ka dyan kaintra, o natayaon ka dyan. Kung ano, guilty or not guilty. Di ba? Okay, sige. PNVP ang inisyal na informasyon tagikan sa PDEA Albay, nahalatan na siya na kung sa street value na nakumpiskar kan mga miyembros ng otoridad. Okay. Ans Galaro, DCGP. Thank you, Ange. Good afternoon, Ange. Miss Galero, ang babaeng... Ang babae. Sense ba yan? Ano, di? Gusto ko siya mahililigaman niya kiburo boyfriend yun. Gusto ko nga, alibag, nasabat ko nga si Ange yan nga sa mall. So baga, so gari naka-appreciate nga sa boyfriend niya. So nakakapot baga sa baraso. Ade. Mas dahil lang bakit dahil nakakbay. So, paglakaw nga yan, naglakaw nga si Ange nga, nakakapot sa braso kang lalaki. Ade, kumbaga naka-holding hands nga niya. Wag mo ang gawin ako. Siguro, pag nasabat ko doon, tawang ko 1,000. Pais na kon ko niya, magkaon ka mo sa bakdo. Siguro, pag nailing ko, Stanji, Mare, ano nga po? Oh, no. 1,000. Ano? Kaon ka mo dyan sa McDo. Tapos nga sa McDo, o dyan ka mo sa Four Seasons. Ano eh? Yan si Angel naman, nariparo ko man lamang kampanaw. Mas ka nag-eskwela na dyan sa Bicol University, dahil ka man lamang nahiling ini talaga. Ya? Si Arben, may girlfriend na ini, karo. Si Arben, normal yan kay Arben man. Si Richard, dahil ko aram kung ano ang kwan ni Richard. Ini pinagli sa bungagali. Ano, Andy? Pag nakakuha ko, yung iba ko mag-roaming sa area. Ipakinabang lamang. Diba? Pag nailenta ka muna ngayon, naka-appreciate ka, mauna ko gayon. Maski ako. Mauna nga nakakapot ka ngayon sa kamot, di ba? Siguro sa maging mog mo, si mama mo. Pati si Papa. Pwedeng sindali bahala. Pwedeng dumalagan naman sa Albay Cathedral. Monsignor Noe, Monsignor Weng, Tomas. Ano nga yan po? Ay, pwede nga po magpa-Thanksgiving. Muna mo, ipaschedule na tulo. Nata. Basta pumapasalamat na nga ako. After all these years. Aminda. Okay, sige. Sige, Pipi. Ingat, Ange. Anji. Dala ka na. Sorsogon City. Good afternoon, Tabi. Watching here, CDRRMO. Sabi ni, Sorsogon City Highlights. Nakamonitor sa Facebook Live. Good afternoon, Tabi. Diyan, followers sa Sorsogon City, CDRRMO. Yan, good afternoon. Good afternoon po sa Indo. Pausong ko doon sa lodod yung ano. Yun na ano ka na. Pag nagkandidato baga ako, ano ka na sa kuyang kwan sa mga, pagtaram ko sa entablado, matidog ko sa entablado, tapos pag nagkandidato ako, pagabot nga, mga tugang ang masunod na matao sa inonin pataratara, ngunya na banggi. Iyo po, mga tugang ang masunod na vice-alkalde kan siyudad ni Legazpi. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pagabot ko sa stage,
Masaludo ako araw gani. Yan. Mataram ka na. Mga tugang, aram daw nino kung nata ako yaon sampangan nindo. Apera kan sa kong pagkandidato bilang vice-alkalde kan syudad na ini. Araman sa nanindong ako automatic resign sa DCGB. Ipinagbalyo ko kamo sa sakuyang trabaho sa radyo para sa na personal kamong maserbihan sa satuyang munisipyo at syudad na ini. Kaya ang ambisyon mo sa buhay. Sisan mayor ko yun. Siguro mga after perang aloy pa gayon ako. Siguro pag ang hiling ko yun pag ma-retire na ako, ade, pag-retire ko na gayon ade. Pag-retire ko na gayon, mga ma-retire akong mga 60, ade. Tama kan tapos naman ang term ka naram. Sisan magana daw sa Legazpi ano? 'Di ba? Between ex-mayor Geraldine Rosal Buda ano yan? APG? EPG tama, EPG. Tama John? APG. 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 Ano nga meaning kang APG? Angel, ano meaning kang APG, Angel? Ay gapot. Sabi, nadagitan gani. Nadagitan gani. Kabanan bagangon niya ni APG, di ba? APG. Alfredo Pido Garbin versus ex-mayor Geraldine Rosal. Pero may nagkataon na may nagkaroon ako dyan sa APG nga kami. Talaga? Ano nga niya kung APG ang bigay? Saan nga niya? Aram mo niya may nagkang APG? Ang pagbabalik ni Geraldine. Nadagitan ako ni kang... Pero, di ba, nadagitan ako ni kang Congressman Pido. Pero kamo tabing mga taga-Legazpi, kamon mamili between at Congressman Pido Garbin, yan ako Bicol, bako dyan, and Geraldine, ex-mayor Geraldine, ano nga yan? Geraldine Rosal. Yan. Okay? Sige po, kamon mamili, kamon bala. Kamo taban ma-desisyon ng mga Legazpiña. Na mga Legazpiña. Alright, ito. Maray na hapon po watching from Puktol, Pilar Sorsogon, Merly Masinas, Magic Malasa, from Purok 4, Agdalipay, Bascaranda, Ragalbay, Markayda, Malasa family. Salamat po. Malo de Asis, paano una dain na si COVID? Alvis Monte, ang COVID ngunyan Sir Henry, sa lugar tagariman sa napresyokan gasolina every weeks nagtataas. Iyo mag-aandi. Roger Base, hindi po updated ang DOH report a day. It was 1 week or several days ago. Ay, tama ka po Sir Roger Base. Kwan siya to mala so ililuwas ngo niya na agad yon. So para kaswapon niyan, di ba? Ay, tama Angel. 2 days late tama. 1 day advance, 1 day late, di ba? Tapos iluluwas ngo niyan nal daw ang iyan so resulta kang kasuhapon. Yan. Iyo po. O tama niya. Observation mo tabi ano yan, Roger Base. Okay? Okay? Maria Jovi Monilla Davila. Good afternoon tabi. Maray na hapon tabi Sir Henry. Angelo Maycarda. Maray na hapon tabi. Happy. Anata? Riming ay bay na pagbarumdumi an si Riming. Bay na pagbarumdumi ni Typhoon Riming. Ako para sa ako nagdadala din mapait na karahasan sa tuyang buhay. Kinakay puwantang lingawan ang siring na bagay para kita makapag-abante. Di ba? Ako mga tugang, ano gali ko, i-share ko sa inyo. Ang mga mapapait kong karanasan sa buhay, di ko napigwa para balik-balikanan. Ako John? Ang mga tao na nakaraon na nagdara sa imunin pait sa imong buhay, may napagparumduma yan. Pag nahiling mo, smile. Ulukan mo. Di ba? Ulukan mo. Tapos pagtalikod mo,
buhay ka papalan. Maraton yun ugali mo. Maraton yun ugali. Seryoso. Ulukan mo. Walang halong kapalastikan. Ulukan mo. Okay? Pabati po, happy birthday kay Baby Thea, October 31. Salamat po. Sige po, COVID uya sa Vera, Catanduanes. Yubaga po, Elgita Alimbriones. Good afternoon. Ronnie Cerezo, from Bacoor, Cavite. Maray na hapon. Ang suob po baga epektibo man sa COVID, natigbak po ang virus sa mainit. Sabi ni Sally Mendez. Iyo po baga, may mga information baga kaiyan, di ba? May mga information baga kan arog kaiyan na bagay, di ba? O salamaton tabi ito. All right. Good afternoon tabi diyan sa Saudan kan ginubatan. Isus kung kamo daw na. Oy mga taga Saud kan ginubatan. Hello. Mic test. Mic test. Mga taga-Saud kang ginubatan. Mga ipagngod na mga taga-Banwang ginubatan. Nga na nga pon, ayok nga min ng Kuko na Bareta ng kaso sa COVID sa inyong munisipyo 30. Ngamin mga ipagngod na mga parasaod sa banwang ini, kina mga paratenda, mga ipagngod, magsunod sa tama na protocol, asin siring man, sa pagsaod, pasiguruhon na nakasulog nin mask, nakasulog nin face shield, asin magdistansya. Kita man na mga yaon dede sa saran na yade. Tama yun, sa saran na yade. Amumanan sa to nagibohon nga na mga ipagngod. Ngani na makontrol ang padagos na pagbabasan kaso kan COVID-19. Amo yade an sa to na pagiromdom sa inyo nga amin. Mga ipagngod sa Banwang ginubatan. Yan. Paray na hapon tabi. Sabi ni Kuya Josan Jose, ongoing na nga ang interview kay Leni Robredo sa Bicol College. Iyo, kasi bago baga na cover ni Joe Marian duman sa ginubatan. Good afternoon sa Tabaco. Good afternoon, Richard Ortiz. Yan. John Henry, maray na hapon po. Pabati po dyan sa Banwang Kamalig, watching from Pangasinan. Maria Faustino, good afternoon po. Watching from Ginubatan. Tama ba? Watching from Manito Albay. Okay, hello. Hello, Sir Henry. Good afternoon. Good afternoon, bossing. Ma-comment lang ako naman sa ginubatan, Saudan. Amo. Actually, nagsaud ako dyan. Opo. Ang mga nagsasaud dyan, puro man nakamas. Tama man. Diba? Oo, pati si mga nagtitinda. Yes. Ang problema kaya yan, sa ibang nagtitinda, mas lalo duman sa karnihan, Opo. dahil mga mas, nasa liog o kaya nasa baba. I Pero pa see. dyan, nag-ground lockdown ba kita dyan sa ginubatan? Amo. So mga nagsasaway, yun lang dumasa. Dahil lamang naglilibot sa saran. Amo. Dapat may naglilibot sa saran, mas mga 5 pulis lamang na nagsasaway baga sa mga nagtitinda, kabala sa nagbabakal. Hindi lang po ang comment ko dyan sa ginubatan. Ako, taga dyan ako. Dahil mo na lang pag-anong tapos sa taga dyan ako. Amo. Tanailing mo pala ng sitwasyon mananggad mi gawa di. Ito. Tama. Nagdadagog kinangon yan sa radyo. Nagsasawad baga sa Henry. Opo. Puro ba sila nakamas? Kaya lang, subang tindero, buda tindera, dahil nagbamas. Amo. Okay. Yes, sir. Kaya, so checkpoint dyan, maglawag ka sa Saudan, ikwa. Amo. Pero dumatalaw kang Saudan, wala. Nagsasaway. Amo. Okay. Salamat mi gawa. Yun ang comment ko dyan sa ginubatan Saudan. Yes, sir. Thank you. Mabuhay. Henry. Mabuhay Kahit ito may wagang tanong ka dyan. Igwa kita. Taon. Maubos na kaya ang load ko.
Ikaw kita tapos kung may bagong Ako tanong ka ka. na, ano rin rin. Ano? Gari ka na kasiguro. Gari ka na kasiguro ikan makakakon kan tamang tanog taon. Dahil lamang nasundan sa saro. Di na otro. Okay. Salamat kayo. Alright, bye-bye. Oh, mga taga-Banwang Ginobatan, taon-taon tabi sa pagbabalik ang mahiwagang tanog. Henry M. sa Daraga Market, dakol po ang mga paratinda, buda para saod, ang mas nasa kuko man sana. Oh, sa Daraga yan. Ha? Daraga Public Market ay salbatan ng pangyari sa Daraga. Simon James Nolasco Cervantes, watching here in Pasig City. Pabati po sa pabati sa Good Vibes family. Nolasco family, thank you po. Grabe COVID oya sa Birak, Catanduanes. Sabi ka nag-text, Okay, watching from alright na, Bagawbawan, Rapu Albay. Good afternoon po, watching from Manito. Yan, o di man haling Pangasinan si John Henry. Sa mga taga Banwang Camarigdao, watching from Pangasinan. Yan. Okay, sige ta. Ma-time check kita para sa sponsorship. Madali lang ha. Hello? Good afternoon. Lamis pa tayo doon Nata naman. Nakayakin ni Perme. Ha? Susuki ang bagay ng taga-pinangiban. Amo mananggad pala. Amo mananggad. Kaya lang, na-miss mo ako. Na-miss mo ako. Iyo po, hindi ginagawa ako sa Taytay naman. Diyan po, may kanapirman mahilig ko sa cellphone ko. Amo. Ingat pa rin ha. Ingat tabi dyan sa Taytay. Amo? Iyo po. Okay. Sige po. Kasapag mo tabi sa mga kasadaan. Oo. Iyo po. Okay. Iwan lang. Ada ka dito sa Mike. Opo. Ada ang permi sa programa mo. Amo. Sige, matlay daw. Sige, salamat Migo. Mabuhay ka. Okay. Oh, happy birthday nga sa tugang ko na si J. Daep, sabi ni Chato Geraldine, Geralde, nakasurat eh. Geralde. Heralde pala, Heralde. Chato Heralde. Yan. Pakigreet po ngayon. Happy birthday kay J. Daep. Yan. At saka sabi ni Elner Daen, maray na hapon po pabati po sa mga taga-Pawa Manito. Dakol kang paradangog digdi. Bert Benetes from Davao City. Suskum, the best migo. May kanan tunay. Bueno, sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog, 100 pesos. Mga tugang, mataon na kita kiklo taon-taon, tangani na mako anindo. Ito po mga tugang, bako tabi ito mechanical John, bako ito mechanical, manual ito. Ito, manual po ito. Kung nagtanog siya, creation po anin sarong hayop. Hayop John ang nagkausa kantanog. Alas 3:42. An oras hatod sa Indokang. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lemex na, kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo, sarap ng
Minga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-easy ka ng Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwa ng district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified voters. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang karipisilan sa pagboto. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng agas sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Patuloy pa ring tumataas ang mga nagkakasakit ng COVID-19. Dahil dito, muling itinaas ang quarantine restrictions sa ibang lugar, lalo na sa mga kinakitaan ng Delta variant. Gagamitin ng mga lokal na pamahalaan ang panahong ito upang pagigtingin pa ang pagtugon sa mga kaso at pabilisin ang bakunahan sa mga lugar na mataas ang panganib sa Delta variant. Habang ginagawa ng gobyerno ang mga hakbang na ito, patuloy ang panawagan ng Department of Health na magmask, hugas, iwas at magpabakuna kung panahon nyo na para maproteksyonan ang sarili at iyong mahal sa buhay laban sa COVID-19. Paalala ng DOH, piliin ang mga gawaing ligtas sa COVID-19. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one, take one. Door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit
sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. And health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa oral daw. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, dahi na po muna kita maglaw sa trabaho, asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. All right. Haha. Sa jeep po ang iba daing nagmamas. Kahapon po igwa kaming nakasakayan, party bigaa. Nagsakay baba sa rawis. Pag sinuway mo po, kaya madagit pa, dapat monitor man kan driver, dahil pagpasakayon. Tama ka po dyan. Exactly po. May nag-text ako dyan, sabi niya, good afternoon po, pwede papuntahin mo dito si Annalisa kasi kailangan ng tulong ng nanay niya magdala ng pera.
alam kong nandyan si Annalisa sa inyo kasi sabi niya, dyan daw muna titira sa inyo ng 1 buwan. Pakisabi naman po sa kanya na umuwi na muna, wag na muna dyan sa inyo kasi hindi pa naman kayong dalawa kasal. Alat-alatong ko kung may text ni Jun na wrong send. Alat-alatong ko Alat-alatong ko. Kuni may saro nagapod nga si Oo, maimbitar maiba ka sa mabasa. Tawara pa di, day man pwede so sigil, tabako man lay minister. Sabi kaning saro, wrong send nga tabi sir, sorry. Okay po, noted. Yan gusto ko sa Indo. Pero sabi niya, pirmi nga so dati sa na ako sa Legazpi. Ayos ka man. Yes po, salamaton. We'll acknowledge po ang sa imong wrong send message, okay? Hutong saro day pa yun. Bigaanap sa ko si Annalisa na. Yun nga sa imong nga dyan nga, ako pa man niya kamo kasal. Ano? Pasirama. Nagpigaparibok mo ang buhay ko. Garo alas. Nasobra na mga junior kadlib kan mga kan naman na ini na. Tapos ko na. Ay na nga ni so tanog ta. May lang. Dahil di maukod na. Pag day pwede yun ako ngunya sa next week yung gibong kong 150. Diyon ang load yo. Tat ko na. Ay na nga ni Jesus. Ay na nga so tanog lugod. May lang Ata. Ano sa tanog Ay lang. Volume ta. Ade. Ito. Tawan ta kamong klo. Tabi. Iyan tabi na tanog naan John. Bako gibunin tawo. Tagibo ka. Bako tabi gibunin tawo. Bako man siya mechanical. Ngaya gibo ki ano man na bagay na may makina. Bako. Iyan po gibunin hayop. Bako man po siya gibonin anghel. Ilalo na pong bako man siyang gibonin demonyo. Kundi gibo po nin hayop. Aber daw. Hello, good afternoon. Good afternoon. Anong tanong? Pwede ba po mag-ukod? Anong tanong? Nagkakagaw na ayam na nakadinahan. Araw ka ng tanong ka nagkakagaw na ayam? Iya, ako nagkakama. So, bitisa sa loob. May point ka man. Yes. May point ka man. Nagtatama subiti sa salog. Opo. Oo, may point ka. Sala. Ano? Sala. Ayan, sala. Sinamit ka sini. Bata number ko. Okay, bye-bye. Sa next day, pag day pa na ako din ni John, 150 na. 150. Good afternoon, Tabi, sa tuya na. Ito. Hello? Good afternoon. Ay, makusugon pang feedback. Ano po ang tanong, madam? Ano ko, radyo ko pa lang. Palilawaya po, tagari makusugon sa feedback ang radyo. Yan, okay na? Pwede na po. Ano po sa tanong? Karabaw po na naglalakaw. Kung natong kan singit mo sa rawayong ka na. Karabaw na naglalakaw? Naglalakaw sa karabaw. Ipag mo ako ngunya na po.
Ipagmahon mo akong maray. Sala po. Salamat. Manyan Junior, Carabao na naglalakaw. Renikod nga ni Henry M. So Carabao na naglalakaw. Sandali kabayo po. Sabi ni 5168, kabayo po na naghampas sa kahoy yan ikog. Sala po. Oy. Pero mukod mo, gari. Pero sala talaga. Sala po. Nagkakanta so stretch. Ano man di rin na simbag mo ini? Kabayo da, napighampas sa kahoy so ikog. Bari. Iyan ko yun ang kabayo dyan, napigapatama so ikog. Ade, hello? Hello? Yes. Pwede mag-ukod? Opo, ano po ang tanong? Ayam na nakulong. Ayam na nakulong? Anong imagination mong salbatana ka na? Ayam na kakadinahan. O tapos? Tapos gusto mabuhi. Nagwala. Gusto makabuhi? Yes, sir. Ayan, okay, sandali. At taga saan kami go? Sala. Sige, sir. Dahil na ako binatagal yun. Dahil na ako binatagal. Yan na ukod na style takan. Mga ibang style naman dapat kita. Ibang style naman. Ibang style naman dapat kita. Last caller natin. Alas 4 na. Yaw na si Kagawad nung Dawal. Hello? Hello, Kuya Ed. Yes. So ayam na pinuguyod to kanina. Sus, kung may imagination nindo. Ano imagination mo? Gari ka nakainom kisalabat. Sala po. Bye-bye. Pero, Carabao na naglalakaw, sabi kanti, para guyod kang Carabao. Lobo na pigtakma kan ikos. Lobo na pigtakma kan ikos. Alam ko na, Joe. Lobo na, sala po. Sala. Lobo na pigtakma kan ikos. So kabayo na pigpapatama so ikog sa kahoy, pighampas so ikog niya. Mga nasa kwan ito, John. Mga nasa, ano yan, Legazpi, Baligang, Kamalig. Ang distansya hanggang duman sa harong na Dr. Jing Abad sa Kamalig, distansya. Hanggang Kamalig ang distansya. Uni man na ikos na pigtatakma so lobo. Kwan ini, Legazpi Pulangi. Legazpi Pulangi. Uni ikos na nagkakagaw. Isos kung mga imagination ta. Okay na? Okay sa akin naman. Sa kaya nagkakayas na manok. Mali. Sala po. Good afternoon, tabi, Dr. Jing Abad. Amiga, good afternoon po sa inyo. Salamat kasi ng pagkantabay. Kagawad nung Dawal. So, sunod na. Goodbye, mabuhay. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog,
may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inabisuan kan Philippine Embassy an Iran o sa Iran asin probinsya kan Tehran ang mga Pilipino na magpabakuna una bago maguli sa Pilipinas. Sakop kan abiso ang mga Pinoy sa Turkmenistan asin Uzbekistan. Sampang ini kan piglalaoman na pag-uli kan dakol na Pinoy na balikbayan ngunya na holiday season. Enot nang hinagad kan Department of Health o DOH sa Returning Overseas Filipinos o ROFs na magpabakuna una bago maguli sa nasyon. Kamauotan kainin na dai makadagdag pa sa mga kaso nin COVID-19 sa Pilipinas. Yan ang palas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga